number game na yun, plus 1 or 2 lang. Kunyari 12 na ako. Ikaw? Yan lang. Hindi ba ang dali? Parta. Magbuksan mo. Walang tao. Daya niyo sa sulit. 26. 42. Uminto ka. O, number. Number. Harsh yan, harsh. Smell the armpit of the person. Oh, hindi smell the armpit of the person next to you. Kimiになってしまえばきっとこの夏は充実 Tapos, explain mo muna para alam nila. Ikaw Truth or dare. Ayun na ba to? Eto, yung laman nito, alam nyo na ba? Hindi nyo pa alam, di ba? May lick or bite, tapos merong questions na truth or dare. Tapos pag hindi mo kaya yung dare or hindi mo gustong sagutin yung question, plus 2 shots. Yung alak. Pero sana, ano lang, once ka lang pwedeng mag-pass. Doon sa dito. Pag hindi niya nagawa yung Pag hindi mo nagawa, 2 shots. 2 shots. Pero once lang, alam natin kung sino yung ano. Hindi lang. O game na, sino mag-first shot? Pakilala mo na. Pakilala mo na pala, pakilala. Hindi tumatawag pa. Hindi pa. Ikaw muna. Ikaw na, tanga. Pakilala. Siyempre, di na magpapakilala. Vlog ko to. Oo. Ikaw na. Kumakain ako. Good. Kinamuna ka na. Isa is Itliyong. Facebook. YouTube channel. Maraming Ay, Allen James. Bro. Ray Gonzalez. Lawrence Blanc. Na may channel din. Go. Game, first shot. First shot, tapos... Ay, paano pala yung... Number game pala tayo, di ba? Ang gulo-gulo. Number game muna. Anong number? 24. Alam mo yung number game? Hindi. Kunyari, ang sinabi niya 24. Tapos, Kung kanino sa kanya, huminto yun. kung kanino huminto yung 24, Siya yung out. siya yung out. Siya yung gagawa ng challenge. Tapos, yung number game na yon plus 1 or 2 lang. Kunyari, 12 na ako. Ikaw, ano sabihin mo? 12 ako. 13 or 14. Basta pataas. Oo, pataas yun. Basta dalawa lang. Okay, game. Ako na lang mag-decide number. 34. Mauna ka. 1. Ano? Ang hirap. Bobo. 1. 2. 4. Ito lang, 3. Plus 1 or 2 eh. Ubo. Basta Ano magdadagdag ba yan? ka lang Dali. ng ano. Oh, 4 na ako. Ang dami ng alam. 1, 2, 4. Hindi para mali mo. Ganun nga yun. Mali mo, may 34. Oh. 34. Five. Pwede Oh, kang ikaw. mag-34. 7. Hindi ah. Ay, tama pala. 7. 9. 10. 11. 13. 15. 16. 18. 20. 21. 22. 24. 26. Okay. 28. Huwag ka mag-iisip, bilisan mo. Madaya. 33. Na 30. Ay, ano sa'yo? 33. 30. Oh. Ikaw. 35 na Dati po yung sinabi ko. Hindi, wait. 34 sinabi ko eh. Di ba 30 sinabi mo? Oo. O, ikaw, ano? 30. Hindi, 30 siya. Bubo ko mo. Isa, dalawa lang. Hindi, dalawa. 1 or 2 lang. 32, 33. Ikaw tayo, 34. Boom! Okay, gunot! Ikaw. Alam mo, alam niya ano dyan. Hindi alam yan. Oh, Alam niya. hindi lumipad, baka sa electric fan. Minimuris niyo. Okay, ito, nag-send ka na ba ng nude pic sa messenger? Basta lang yan. Ano, Don? Nag-send ka na ba ng nudes? Oo, sa tropa ko. Nag-shot? Nauna ka? Sino una? Dapat ako Wala naman mag-iikot. nag-shot. Dapat Oo, ikot. pag gano'n na lang. O, next number. Ako ikaw nag-decide ng number. Tas, sige.
Dapat kasi ano yung pagkasabi, Oh, sabihin huwag mo agad. nang isipin. Oh, number. 24. Una na ako. 2. Ay, diyan mo na ako. 4. 5. 7. 8. 10. 12. 14. 15. 16. 18. 20. 22. 23. 24. Okay, next. Tayo naman kasi nag-iisip. Huwag mag-isip kasi. Dapat mabilis ako. Hindi, tama lang. Okay lang yun kung last ka na kasi nga, di ba? Oo nga. Sinong shot na? Ikaw kasi. Oo. Tumikim Pag ka ako na. Ano yan? Pag ganun, paulit Ano ulit. pala yung sulat niyan? Nahilo tayo. Tumikim ka ng kulangot. Tumikim ka na ba ng kulangot? Oo, kailangan ko. Tumikim ka na ba ng kulangot? Hindi pa. Kulangot mo, maski nung bata? Kailangan ko. Okay, din. Balol! Hindi pa. Kulang mo nga yun eh. Ay, easy pa yung question sa easy pa. Ikaw mga paulit na. Bubo ka mga. Hindi pa ganun, di ba? Kaya nga, Oo. paulit ko yung makahilo. Okay. Pagka-grade. Okay, number. Ikaw magbigay ng number. Ay. Pagbulat naman yun. Magbuksan mo nga. Walang tao. Next. 23. 23. Okay, ikaw ako muna. 2. 6. Oh. 9. 10. 12. 14. 15. 10. 17. Oh. 18. 20. 22. Ikaw na naman. Hindi na. Ay, 23 ba? 23. 23 ba? Oo. Ah, okay. Ikaw. Kita. Oh, Nakapadilikang din niya. Bro, yun. Hindi naman nila alam kung sino si bro. Bets. Ako nga. Ako magbasa. Kaya Sulat ko medyo- yata yan. Basta. Best place for sex. Ano, kung to. Nandaan! Club! Saan? Siya sasagot. Saan kang, ano? Ano yung pinaka Best place. magandang lugar na yutan May ginawa ka. Wala. Tarlor! Daya niyo siya sumagot ah. Yung Totoo, naman to eh. turot Oo nga, wala. Ulol. Ano nga yung best place? Yung gusto mo. Then, kung gusto mo lang, gano'n. Oh, Hindi mo naman, hindi kaya naman. gano'n, conjugal lang kayo ni... Kunwari kung conjugal ka sa hotel, gano'n, parang gusto mo doon mag-conjugal. Hindi naman ginawa mo doon. Kung gusto mo lang, gano'n. Wala. Kasi yung mga wala. 2 shots siya. 2 shots. Mga Mga ka. 2 shots siya. Oh. Sa beach siya. Sa beach yan. Sana beach na lang sinabi mo. Wala. Sinabi ko na. Paling ka. Kung sasabihin ko, parlor na. Ang dami kunyari, doon kay ano. Hindi Hindi na. na, 2 shots. Ganyan din, ulit. Okay. Wala yung Bakit nabagay. ang quiz ng magandang ano? Ikaw ang tatangin. Hindi, akala niya siguro kung saan English yung naman ginawa. kasi kuya, nosebleed. Bagay. Okay, magbigay ka number. 1. Hindi mo rin sana matalo. 1 ka Huwag na makuha na, ikaw yun. 5. 10 ganda. Ano na, naglalag? 5 ka na. Nalalag ka naman. Maraming nito Six. ngayon. Ha? 56. 56. Ayan mo dyan. Game na. O, anong number sa'yo? 2. 3. Ba't pa gano'n? Ba't pa gano'n? 7. Ay, paano ba? Sige na, ganun na. O, sige Sige na, na. sige na. 7 na siya. 7. 9. 11. 12. 14. 16. 18. 19. 20. 22. 23. 25. 27. 29. 31. 33. 34. 35. 37. 39. 41. 42. 43. 44. 46. 48. 50. 52. Ilan yun? 56. 52. 54. 55. 56. Wala naman. Next. Personal ano yan? Nagamit. Lick. Tingin. Ceiling. Lick.
Yun lang, nabunot niya, ano, Sa lick or likod. bite. Wala. Sili lang. Lick mo lang, oo, yun lang. Kung ano yun. Wala, eh yun yung nabunot niya eh. Bite ah. Hindi ah, lick nga yung nabunot niya. Gaganon ka lang. Oo, ganun lang. Pakita mo dun. 君の虜になってしまえ君の虜になってしまえばきっとこの夏は Parang, di ba yung ilang ikot na? 31. 31? Oh, number 5. 7. 9. 10. 11. 14. Lakas nyo ah. 14. Ay, 14, 16. 18. 20. 22. 23. 25. 26. 27. 29. 30. 31, visit. Ako na. Ayun, titingin na. Alam mo yung memories Hindi, mo yung siya nagsulat mo iba. memories mo yung ano mo. Ba't titingin, kuya? Titingin na memories mo yung mga ano. Dapat may suka din, siya rin lang. Anong oras na? Kabangot. Tongo! Bawang leak. Oh, bawang leak. Balatan mo muna. Arte naman, babalatan pa. Ay, Oo. baka ito yung amoy mo. Okay. Yuck. May kaya. Balay naman, leak lang. Oh. Ay, akin na pala to. Kasi may ganyan. Ano? Ulit nga. Lick or bite nga, tsaka May hanap over na there. ng Number, ano, 28. 2. 4, 6, 10. Oh, 12, 14, 10. 18. 20. ano? 20. 20, 22. 23. 24. Ilan ba? 26. 27. Okay, bunot. Poy-shot mo. Ano mo yun? Sino kanagan yung ano sa'yo, kanduta? Parang sinabi sa akin. Okay naman yung siya lang naman uta-uta na lamot na anin ka. Hindi yan, kaya yan. Gugu. Alam Yan. mo lang. Bite, seed. Bite, sili. Okay, bite. Lemon! Kuya, Bagsangin. kumain ng sili ngayon. Hinarvest ko naman yung siling. Oh, Okay, Bite lang, sabi niya. Oh, bite lang naman. Bite lang. Okay na yan. Number. Okay. Grabe yung mamoy yung hili, oh. Kaya nga. Hindi naman makang yan. Okay. Okay. 30. Ha? 30. Oh, number. 1. 3. Ang tagal. 6. Tangkulan. 7. 9. 11. Ano? 11. 1, 30. 11. 13. 15. 17. 18. 19. 21. 23. 25. 27, 55, 27. 28. Ako na naman. Grabe naman. Nagbibilang. I-out mo si Abo ah! Okay. Dapat 27 na 100. to. Ayan. 100 na bilang. Shit, bite. Sili. Hindi naman mabaw. Di ba? Bite sili. Okay, bite. 君の虜になってしまう Manghang. Ba't nakutol? Hindi, pupul. Okay, number 42. Una ko ba? 2. 4, 6, 5. Ay, 7. 9. 11. 13. 15, 17. 18. 19. 20. 21, 23. 26. 28. 22, Hirap ako ng mga tumo niya. Ano yung sinabi ko number? 42. 42. Okay. 26, 28. 30, 21. 35. 27. Ako na naman yata. Oy, bilis! 29. Ito na. 41. 42. Okay.
Minto ka Alam naman. mo, wala, alam na niya. At least natuto na siya. Alam mo, ako na naman ha. Nalagay. Hinalikan mo na ba ang sarili mo sa salamin? Hindi. Ayun. Ang gagawin mo Ang gwapong-gwapo Wait. ka sa sarili mo yung... Hindi. Okay, di hindi. Hindi. O, number. Ano? 5. Ano pa? 10 nga pataas. 20. Ay, 20 pataas. Ano? 57. Okay. Oh. Number Ano na? 1, 4, 6. 8. 10. 10. 40, Ay, tama ko doon na. 10. 16, tapos ikaw. 80. Ikaw, 20. 22. 24, 26. 28. 30. 34, 26. 27. 38. 39. 41, 42. Ilan ba? 42. 45. O na. 45. 46. 48, 50. 52. 53. 55. It was at this moment that he knew. He fucked up. ano ba yan? Ako na naman. Yung ano ko, 56. 57 yung number ko. 56. 57, bubo ka. Favorite number ko yung 57. O, ayan mo na. Namura mo na ba mama mo? O, hindi. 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 Hindi nga. Oh, dito ako. Hindi nga. Hindi nga kasi. Sige, Ba't yun? O, number 48, Number 2, 4, 6. 7, 10. 14. Ano? 10. 10. Yak, yung laway niya, ano nga eh. 17. Ay, Okay. 19, nang laway mo. 21. hindi to. Sumasama-sama ka. Wala. Ilan tayo? 22. 22. Alin, usod ko dito? 24. 26. 28. 30. Ilan na yan? 30. Ay, Dito ano. oo. Sino na? Running. Oy. 30. 30. Oo. 32. 35. 37. 39. 41. 42. Ano ba yun? 42. 42. Hindi, 48. 42? 48 sinabi ko. 43. 45. 47. Taylor! Oo nga, kanto na eh. Oo. 46 kang kulawari. Hindi lang yun. Hindi ko. Sige natin. No? Nakailang... Wala akong natitikman. Tikman. Alam. Wala pa akong natikman. Wala ba? Honest. Okay. Part 1, part 2 na to. 20 minutes yung video. Ha? 50. Okay. Favorite ko 05. Game. 2. 3. 4. 6. Ano na? 4. 6. 10. 12. 16. 20. 2. Anong 22. 22. 25. 28. 34. 36. 600. 37, 40. 49. 37. 37. Ay, 39. 41. 43. 45. 47. 49. Isip ka naman, bubuko! Bakit siya kayo madudan kasi Alam niya na. Ganun talaga. Alam niya na. Di siya mag-iisip. Mahal mo o mahal ka? Mahal ka. Hindi. No.
Para sa bayan. Puso. Okay. Let's go. Go pa yan. Let's go. Agad, number lang. Ha? 85. Oh, number 1. 3. 7, 9, 11. 14, 16. Ano, 17. 19. 21. Ilan yung ano? 25. 25, 23. Ah, 24. 24. Ikaw ulit. Dapat di na tinatanong kasi kung ano number. Tandaan nyo Okay, na para, game. May 3. Name your first case. Number. 21. Let's go. Oh, 1. 3. 5, 7. 10. 7, 10, 8. 8. 10. 12. 14, 14, 16. 18. 20. 1. 21. Paano ako kahit? Good nuts. Alam niya kasi. yung maliliit, dito yun. Oo, yung maliliit. Ubusin mo Alan. Meron po. Ha? Ubusin mo. Ano yan? Ah, sino ang man crush mo? Sino yung lalaking crush mo? Daniel Padilla. Hindi ah, pero artista ah. Dahil ma'am. Daniel Padilla. Wala. Idol, no? Tapos na crush natin ko. Hindi ah, sino ang crush mong lalaki? Diba pag hindi mo sinagot yan, inom Ubo. ka lang, ano, inom ka ng Ano si- dalawa, ano? Derek. Kailan mo? Sino yun? F4. Check for ako. F4. Okay. O number. Okay. Ano nga eh. 24. Parang madalis. Oh. 4, 2, 6, 8, 9. 11, 13. 10, 11, 12, 15. 12. Ay, 14. 16, 18. 22. 23, 24. Ikaw ulit. Ito. 23, 24. Oh. Ano yan? Harsh yan, harsh. Smell the armpit of the person Oh, hindi ah. Smell the armpit of the person next to you. Oo nga. Umisibuyas ako. 君の虜になってしまえばきっと Okay. Ayan yan. Wala naman amoy. Amoy downy. O number. Ay, mang... Ay, sorry. Oy, number. Ano? 20. 20 nga pataas. 21. Na naman. Ay. 27. Number. 4. 6. 8. 10. 14. 16. 18. 20. 19. 22. 23. 25. Anong number ba? 27. 25 po. 26. 27. Bunot. Yung nayot nung anagad mo. Totoo yun. Joke lang. Kumain ka na ba ng patatas? Ha? Walang ganyan. Hindi niya alam magbasa yan. Natikman mo. Pakita mo. Patingin. Di Ano? mo Tingin. basa. Wala malabo! Oo nga. Sulat ko to. Pakita mo pinaka-daring na picture sa phone mo. Wala siyang phone. Anong daring? Kunyari sexy ka na picture. Wala. Maganda. O, bunot ka na lang ulit. Wala pala siyang phone. Sige, ang taga. O yung nanonood na gusto magbigay ng phone. Yun yung crush mo. Ha? Yung... Oh, yung totoo kanto! Tingin? Ito yan. Bro. Sinong crush mo? Kuya mo, high school. Then, Sinong crush mo? Si... Sarge. Hindi. Sa ano namin sa church. Mag-artista? Bro. Sa church namin. Ayaw Si tama. Pastor. Hindi. Juliana. Oo, yun. William. Julia. Okay. O, number. Alam ko yung lagi.
Juliana Palermo, Juliana Pariscova si Gobia. Number 76. Layo ah. Para mababa Okay. pa rin. Okay. Okay. 2. 6 ako. 8. 10. 11. 15. Bibilis ah. 19. 20. 24. 27. 28. Huy! 32. Ay, marunong magbilang. 26, 30, 37, 38, 39, 41. 42, tama. Hindi mo inasay nga, tama. 47. 49. Nakasiwa. Ito. Ilan ba? Ano ba yan? 55. Ilan ba? 56. 57. 57 ba sinabi mo? 70. Ay, 70 ba? Sorry. 75. 56 na. 57. 78. 59. 61. 65. 11. 68. 70. 72. 74. 75. 74. 70. 72. 74. 75. Okay. Let's go! Para sa bayan. Sulat niya. Ano yan bro? Mamaya ng tubig na may asin. Yung tanong Ano? topic. Uminom ka ng Ikaw tubig gumawa, na may Manilo. asin. Tubig na may asin. Ikaw gumawa. Asin na may tubig. Iodine salt? Iodize yun? Dapat yung iodize. Okay na yan. Konti lang. Okay, pakinumin sa video. Kalahati na nga lang. Hindi po ako. Kalahati niyan. Ko lahat. Hindi ako. Umiinom ako. Kalahati niyan. Parang tagal na iniinom natin isa. Hindi nga. Hindi lang naman. Tubig na. Kimi no虜になってしまえばきっとこの夏は充実